everyone, good morning. Welcome again to our channel, guys. Hello, how are you? Kumusta kayo dyan? Nandito ako ngayon sa Petit Jungle 2 at tinitignan ko itong mga halaman natin. Nandito yung ant plant. Ayan, introduce ko sa inyo. Ayan, oh, sabi ko nga parang may mukha ito may eyes, may mouth. Ayan, oh. Diba? Ayan, oh, may mukha siya. Kita mo? Tapos, ayun. Ang ganda ng araw ngayon. Kaya, yung mga workers namin ay kontento dahil syempre, nakapagtrabaho na naman. Hala, pasyal lang tayo dito, guys. Tinitignan ko lang kung anong situation, kung anong improvements ng mga tanim natin magmula noong nabagyo sila nitong dumaan na bagyo na si Bagyong Odette ay gumaganda na naman na. Oh, ang gaganda. Punta tayo doon banda. Ipapakita ko sa inyo ang update dito, guys. Ito naman ay yung bat plant. Ito talaga. Sorry guys, maingay dito dahil highway kami. Nandito kami sa highway, I mean. Ito yung bat plant na naalala nyo yung plant na lagi kong pinapakita noon na ang flower niya ay nagiging parang bat. Kaya nga natawag na bat plant kasi ganun talaga ang itsura, guys. Ayan, ito yung mga itinumba-tumba ni Bagyong Odette noong bumagyo ng napakalakas, super lakas, guys, noong nakaraang December 16. Kaya itong mga ito nagka-tumba-tumba. At marami pa kaming gagawin dito. Pero at least ngayon ay na-improve na ang itsura nila. Noon ay akala ko mga matay ito Tingnan mo naman. Ang gaganda na nila. Oh. Pero needs arrangement talaga. Kailangan i-arrange na naman ng maayos. Kasi, you know, yung Monticola, ang ganda, Kita mo yun. Ang gaganda nila. Ayun yung yun yung nilipad ni Bagyong Odette na super boom, yung nandun sa dulo. Nakita mo yan? Yung super boom. Okay naman si Monstera Deliciosa, ang laki na. Yung Popeye na natanggalan ng ewan ko 3 o 4 na dahon, tapos nagkabali-bali yung iba. Ito si Popeye. Si Monstera Deliciosa okay naman. Diyos ko, day, nakakaawang mga tanim. Ito, ang ganda nito. Ito yung Humalomena na bronze. Ito naman, ay tingnan natin, ay bumuka na yung baby leaf ni stingray. Ayan, ang ganda, I love it. Ay, si Salum, nako, si Salum gumaganda Transfer namin doon. Tapos yung gumamela, namulaklak na naman si gumamela. Ayan. Ang ganda. Do you love plants? We love plants. That's why. Oh my God, talaga. Ito yung fortune plant na kulot. Ayan. Ito pa yung mga dahon na tinanggal ko, guys. Kahapon nagtanggal ako ng mga nag-brown na yung sinira ni Bagyong Odette. Ayan, nagtanggal ako kahapon. Kaya marami dyan sa sahig. Ayan, ito yung pinya na kinain namin. Tinanggal kong top niya, inilagay ko dyan. Aba, nabuhay. Wala. Pero needs to transfer. Transfer ko pa yan. Ayan yung pero natin. Oh, diba? Gaganda na nila. Oh, dito naman nakalagay si dragon tail, guys. Dito na nilagay. Ayan. Kasi doon sa kabila na nagagalaw doon lagi. Ito yung super boom na isa pa. Kasi yung isa nakulog talaga doon sa kinalagyan ng bagyo. Talagang kumbaga talagang kung sa Bisaya pa, gilaparog yun ng Bagyong Odette. Si yung Big Bill, naku talaga naman, inihulog niya talaga. Buti na lang at hindi na paano, yung natanggalan lang ng mga dahon na iilan, pero
buhay na naman. Awa naman ng Diyos. Tapos namunga. Ang ayaw ko lang dahil namunga, noong sabi ko pahinugin ko para meron akong magawang seedling. Aba, pagbalik ko kahapon, tinignan ko, kinain naman pala ng ibon. Gusto pala ng ibon yung seeds niya. Iisa na lang natira. Tingnan nyo na ang mga ibon. Rugosum, ito yun. Kita mo si Rugosum. Ayan, oh, tingnan mo, bakit nagkaganyan si... Hey, ang ingay mo, Maylino, ah. Ito, ang daming dahon nito noon, bago bumagyo. Ayan, buti na lang at may, may bago ng dahon. Sumama na itsura nila. Pati si Glorious, ha, may bagong dahon si Glorious. Ililipat ko yan, nahirapan, oh, pag bumuka yan, paano na? Oh, ang dami. Di ba? Hey, huwag kang maingay, ha? Bakit ang ingay-ingay? Ang ingay mo, Miley, ha? Campus Portuanum. Ito yung Adansonii ay variegated ng Indonesia. Ayan, oh. Ang ganda, no? Kita mo? Ngayon clear na yung variegation niya. Kitang-kita na, no? Ang ganda na. See? Papakain ng aso kasi yung anak ko, kaya maingay yung mga dogs namin. E-excite sila every time na makarinig silang magpapakain na si Gian. Nako, ma-excite na yung mga yan. Naingay na nila. Oh, ang ganda nito. Oh, diba? Si Tortum, kahit na bali-bali siya, at least buhay pa. Maganda pa rin naman. Yan, mga inapi ni Bagyong Odette. Tingnan mo to, oh. Napunit po. Ang ganda-ganda nito nung binili ko sa ICM. Ayan. Ano nang nangyari? Oh my God. Oh my God. See that? Bakit nakadikit ito? Oh my God. Oh my God. See that? Oh my God. Ito naman yung Devil's Tongue. Devil's Tongue ang tawag nila. Bakit? Nakita nyo na ba ang tongue ni Devil? Ito naman yung variegated na ano. Ang tawag dyan? Sorry guys, hindi ako specialize sa mga pangalan na yan. Ha? Okay. Ayan o. Diba? Nakita nyo? Ah, mamulaklak na si Calachuchi. Mamulaklak na si Calachuchi. Renoxii. Ang ganda ni Renoxii. Marami ng dahon to eh, pero at least may bago na naman. Ayan o. Ayan. Oh, gandang-ganda ako dito sa variegated na si hibiscus. Ang ganda ng kulay, oh. Kita mo yan? It's pink. Oh, ganda. Very nice ang variegation. Ito naman, nasira rin sa Bagyong Odette, pero okay naman. Ayan, may bagong dahon ulit. Ayan. Ayan nga, nabubuhay uli sila. Kumbaga naka-recover uli. Naka-recover uli. Diba? Oh God. Ito nga itong crocodile plant, meron kaming ang laki-laki doon. Tingnan nyo ang nangyari, nakalbo. Kita nyo yun? Oh, ang laki-laki niyan eh. Ayan oh, nakalbo oh. Wala ang mga dahon. See that? Di bale, nakakabangon ulit. Ganyan talaga ang challenges in life. Buntong hining ka na nga ka at sabihin mo, di bale, nandyan ang God, tutulungan tayo. Ganun lang. Positive pa rin. No? Tingnan nyo naman ang red pongo natin. Ito
Ito mabingi yata. Giant yan eh. Laki-laki niyan. Oh. Ito, ang ganda oh. Ganda no? Bago. Kala ko nga patay na yan eh. Pero ayan. Yung mga white wizard natin, ayun. Ay, naku, may bagong dahon si white wizard nandyan sa ilalim. Yung na-propagate yan. Before na dumating si Bagyong Odette, nag-propagate tayo, di ba? You remember? Kasi ito naman, si blue oil fern. Ayan, nagawa kong 6 pots na yan. Yung iba, nandun sa balcony. Yan. Yan na naligaw dyan. Kasi galing yan sa studio. Naka-display yan sa studio kasi may stand na ganyan. Eh, syempre, yung mga gamit sa studio, tinanggal lahat namin dahil nga ginawa yung studio, dahil nga yung sinira ni Bagyong Odette, ngayon ay inilabas siya. Ayan, na-transfer siya. Okay? Ay, naku. Kakatuwa. Kakatuwa lang ang mga plants, no? I love it. Oh, ganda dito parang paypay, no? Parang paypay. Isang glorious, nandyan pala yung glorious na isa. Tapos sa likod niya may bility. Kita mo? Magkatabi sila. Ito namang pink princess natin, wala pang lumabas na. Ay, meron siyang baby leaf. Ayan, abangan natin yan. Tingnan natin kung mag-barricade yan. Oh. Ayan, nakalbo rin ni Bagyong Odette ito. Tingnan mo, oh. Wala nang leaves. See that? My God. Sa parting to, ay meron din itong mga philodendron dito. Ito yung bobsea. At meron din ang mga anthurium. Ito nga, oh, tanggalin ko rin to. Hindi ko natanggal kahapon, ah. Nagtanggal ako ng mga brown leaves na ganyan. Tapos, sa parting ito, ay meron itong standilobum. Ang ganda na yung standilobum, ano, para siyang, ano, yung tomato phylum na, ano, ay ito yung verrucosum na tinatawag kong kalabasa. Para na kasing kalabasa kasi ano ko dyan, oh. Pinalatay-latay ko dyan. Parang kalabasa. Ayan. Tapos ito si Cebuano. Tingnan nyo yung variegation ni Cebuano. Ang cute niya, no? Oh, ang cute. Litortum. Mga ganyan. Dito sila sa isang corner. Oh, kita mo? Money plant. Ay naku, halo-halo po. Halo-halo na sila dyan. Meron pang unfold doon. May mga unfold din ako nandun sa Petit Jungle 1. Okay? Papakita. Meron pang Angela doon. Oh, that is Angela again. Meron kaming 3 pots of Angela na maliliit at malaki na isa. Okay. At ayan. Next time, I will show you the Petit Jungle 1. Ayan, naka-recover sila guys. Oh, ayan, in-update ko lang kayo kung anong natira ni Odette, no? At ito naman, di ba, natandaan nyo, ang ganda-ganda dito, ito noon. Ano nang nangyari? Oh, nagutay-gutay. Ang dami ko ng green ball, napadami na namin yan. Tapos ito, yung variegated na, ang tawag niya? Bahala na kayo. Kayo na ang tumawag kung anong tawag nyo dyan. Okay? At yan guys. So, naipakita ko ang Petit Jungle 2 na update ko kung ano ang natira ni Bagyong Odette. Okay? So, bye-bye. See you again next time guys. I love you guys.